Kumusta po kayong lahat? Welcome back po ulit sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So, as I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So, I want to share with you guys my recipes in my own way. So, isa na naman pong napakasarap na beef recipe ang i-prepare natin for today. And ito ay ang beef pares. So, for sure, lahat po sa inyo ay kumakain ito and sakto po ito sa malamig na panahon. Okay? So, let's start our cooking. So, ang ating ingredients po o mga sangkap ay okay. So, yung beef po natin or karne ng baka, pinakuluan ko na po siya for more than an hour hanggang malambot na po. And mas gusto ko po sa beef pares yung mas maliliit po ang slice compared sa beef cube na slice. Kumbaga yung pang kare-kare or kaldereta. Para po pag kinain natin, ngunguyain na lang natin. No need to slice. Okay? So, pag mainit na po ang ating pan, lagay na po natin ang ating butter. So, kung wala po kayong butter, you can put oil. Then, lagay po natin ang ating bawang. Mas masarap po pag maraming bawang. And then, meron din tayong ginger and sibuyas. Haluin nyo lang guys hanggang maging golden brown. So by the way po, sa mga bago po sa channel po, we're here sa aming tiny kitchen. Okay guys, so golden brown na. Ilagay na natin ang ating beef o karne ng baka. Ayan. So mga more than half kilo po ito ng beef. And then, lagyan po natin siya ng patis, pampalasa. Lagyan na rin po natin ng oyster sauce. Ayun na lang po sa inyong sukat. And then, lagyan na rin natin siya ng toyo. Okay guys, so lagyan din natin siya ng nor beef cube. Pampasarap sa ating soup. Haluin natin. And then, lagay na natin ng water. Or kung meron kayo yung pinag-boil ng baka, pwede nyo pong ilagay para mas malasa. Okay. So, depende po sa inyo kung mas gusto nyo ng mas maraming soup, dagdagan nyo lang po ng tubig. And then, lagay na rin po natin ang ating star anise. Ang bango. Ayan. And then, pakuluan lang po natin. For how many minutes? So, see you later. A little longer than a few minutes later. Okay guys, after 15 minutes, check natin ang ating beef pares. Okay? So, lagay natin ang ating paminta. Lagyan natin. Okay, and then, para may anghang tamis ang ating soup, lagyan natin ng sugar. Okay, dagdagan na lang natin kung gusto nyo pa ng mas matamis. Haluin natin. And, siguro, i-boil pa natin ng another 15 minutes. And okay na ang ating soup.
Okay guys, after 15 minutes, check ulit natin ang ating beef pares. Wow, ang bango. Okay, so okay na siya. Ayan, malambot na rin yung beef, super lambot na. So para may malapot ang sabaw natin, medyo may pagkalapot, lagyan natin guys ng cornstarch or flour. Ayan. Dissolve in water. Okay. Yan, halo-haloin natin. Okay. And then lagyan na rin natin siya ng onion leeks. Or spring onion. Okay. Magtira tayo para sa garnish. Okay, so hayaan lang natin siguro ng another 2 to 3 minutes para lang maluto yung cornstarch at lumapot konti ang ating sabaw. And then, ready to serve, ready to taste. Okay guys, after 3 minutes, tignan natin. Wow, okay na. So, tikman natin. Okay na to. So, yung asukal, nilagyan ko pa kanina para mas matamis ang ating soup. Okay, so transfer na natin sa ating lagayan. Okay, so transfer na natin sa ating lagayan. Amoy ko yung bango or aroma ng ating star anise. Okay. And then, let's put our garnish. Gumawa kanina ako ng fried garlic. And then of course, ang ating spring onions. Okay guys, and nag-prepare na rin ako ng sauce. And meron na rin tayong rice. Ayan. So yung sauce natin guys is patis with siling labuyo at kalamansi. Okay guys, so it's tasting time. Kaliwete ako kaya kaliwa ang kutsara. So, tikman natin ang ating soup. Harap. Matamis na medyo may malasang masarap. And then, tikman natin sa kanin. Perfect to guys sa malamig na panahon. Panalo. And then, hinaluin pa natin ng sauce na napakasarap. May anghang. The best kaya pala, ang pares, beef pares, pinipilahan ng lahat. Pagkain ng Pinoy. Sabi pa. So, Vince, tikman mo din ang ating beef pares. Anong verdict mo, Vince? Sarap, no? Lambot. Lambot. Perfect. So, thank you guys for watching. Sana po matry nyo tong beef pares, homemade beef pares. And for sure, mapapa-extra rice tayo sa sarap. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel ko. And sana po patuloy nyong suportahan ang channel ko. Thank you guys for watching. Bye for now. Bye! Love you all. Bye!